Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome back po sa channel ko, Homecooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love cooking and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipe. Yay! So for sure, excited ang mga kids to taste our chicken nuggets popsicle. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joycealvior. So for today, magluluto po tayo ng another chicken recipe. And ito ay ang chicken nuggets. So, ang chicken nuggets, of course, favorite to, or isa sa mga paboritong food or pagkain, finger food ng ating mga kids. And hindi lang po chicken nuggets, ordinary cubes na chicken nuggets ang i-prepare natin, and gagawin natin siyang chicken nuggets popsicle. So for sure, kids will love our chicken nuggets popsicle. So it's easy to prepare lang po, and mahirap lang siyang mag-form, pero kung pinaghirapan natin ang isang bagay, mas magugustuhan po ng ating mga mahal sa buhay. Okay? So let's start how to prepare this chicken nuggets popsicle, and kids will love this recipe. And ang ating ingredients ay makikita on the description box below. So, sa ating chicken nuggets, guys, meron tayong ground chicken. So, ito, around more than half kilo po ito ng chicken. So, pag sa palengke po, you will buy yung chicken, yung pinakalaman niya, and then, saka nyo na lang po ipagiling. Okay guys, so another one, para mas firm ang ating chicken nuggets, maglalagay tayo ng bread. So any kind of tasty bread, sliced bread. Okay? And then of course, meron tayong egg, and meron din akong flour, meron tayong olive oil, but you can use the ordinary oil, and then meron din akong Spanish paprika. So kung ang mga kids, syempre hindi nila gusto ng maanghang, option lang po ang Spanish paprika. And then meron din tayong pepper and salt. Okay, to taste. So, let's start how to prepare our recipe. Okay, so first, itong bread guys, tanggalin natin yung pinaka niya. Pinaka corner. Ang corner ba tawag dito? Tanggalin natin. And then, saka natin siya i-grind ba yung tawag niya na. So, kailangan ilagay ko dito. Dapat pino siya. So, kung pwede nyo lang i-chop-chop, or kung meron kayong chopper na kagaya nito na binili ko sa Divisoria, better. Ayan, ilagay na rin natin yung isa guys. So, chop na natin siya. So, tingnan natin. And, okay. So, medyo naging powder na. Isa pa, another ikot. Okay, so pinong-pino na siya guys. Ayan. Okay. Ayan. Okay. So, let's start our mixture. So, sa ating bowl, lagay natin ang ating chicken. Then, lagay na natin ang ating bread. Parang extender din siya guys, and din siya. Pampa-firm.
Lagyan na natin lahat. And then, lagyan natin siya ng pepper. And then, salt. Tansyahin nyo na lang po yung salt. And then, itong paprika guys, option lang. So, maglalagay tayo ng konting paprika. Nabuo yung paprika. Ayan. And then, mix natin. So, minsan, kailangan din natin gumawa ng chicken nuggets as option po sa fried chicken. Siyempre, ang kids natin gustong-gusto ang fried chicken, right? So, para maiba, gawin naman po natin ang chicken nuggets. And then, mas magugustuhan pa nila pag popsicle style or lollipop style. Okay guys, so mas maganda kung kamayin na lang natin. Okay guys, so para ma-mix well, kamayin na lang natin. And mas maganda rin kung meron kayong yung pang plastic gloves. Yung pang kitchen gloves ba yun? Pang cooking gloves. Kinakamay natin para ma-mix well, mas masarap siya. Okay guys, so after mixing well, i-form natin siya into parang square. So maglalagay muna ako ng dito. Flour. Yan. So, change position. Yan. So, lagay natin ang ating mixture ng chicken sa ating chopping board. Yan. So, lagyan pa natin ng flour. Yan. So, tansyahin nyo na lang po gaano kadaming flour. Kung mas maraming chicken, of course, mas maraming flour. Para tayong gumagawa ng tinapay. And then, wait a minute. Then guys, lagyan natin ng olive oil or any ordinary oil. And then, saka natin siya i-flatten. Depende sa gaano kakapal ang nuggets nyo. So, flatten nyo lang. And form a square. Okay guys, so after nating ma-form into square or rectangle, hiwain natin. And then, saka nyo guys i-form na parang popsicle. Popsicle. Okay, so ito na, nakaisa na tayo. And then, of course, lagay natin sa plate, pero lagyan natin siya ng flour. Bakit? Para hindi siya dumikit. Okay. So, one down. Okay. So, same procedure guys. Yung in-slice natin, i-form nyo ulit na popsicle. Okay guys, so next procedure is to coat our chicken nuggets. So, coat natin siya sa egg at saka sa flour. So, we need to beat 2 eggs. And beat the eggs. And then, coat na natin ang ating chicken nuggets sa egg. And then flour.
And then, coat ulit natin siya sa egg. And then, flour ulit. Okay? And then, put our finished product sa ating lagayan. And then, okay guys, so let's fry our chicken nuggets, popsicle, okay? So, yan, lagay natin. Yan. Dapat deep fry. Okay. So, after 2 minutes, tignan natin kung okay na. Okay guys, tignan natin kung okay na. Ayan, medyo okay na. Golden brown na. Okay guys, so tingnan natin. Ayan, okay na. Ayan yung pang-apat natin na chicken nuggets. Okay. Let's put here tissue, drain natin. Ayan, okay. See you later. Last piece. Okay guys, so since medyo okay na ang ating chicken nuggets, I mean medyo cool down na siya, so meron akong dito, pantusok para maging chicken nuggets popsicle siya. Okay, so yan. Try natin. Ito isa. Ayan. Okay. Yay! So, for sure, excited ang mga kids to taste our chicken nuggets popsicle. Okay guys, so here's my finished product. Ang aking homemade chicken nuggets popsicle. For sure, love. For sure, kids will love it. Ayan. So of course, it's tasting time guys. Oh kids, tasting time. Okay. So, ididip ko siya sa mayonnaise kasi hindi ako fan ng ketchup. So, mayonnaise na may konting pepper. Yan. So, let's taste. So, masarap siya guys. Kasi nasa din talaga siya ng binibili nating mga chicken nuggets ng mga brand like Pure Foods, diba? So, masarap pagka homemade kasi sariling gawa. So, sana matry nyo to guys. And, for sure, nagmamadala yung mga kids na umuwi para kumain ng chicken nuggets popsicle nyo. Okay? So, sa mga nanay dyan, try nyo na po itong gawin. Okay? Sarap. The best. So, thank you guys for watching and maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko. And sana po, sa mga hindi pa po nag-subscribe, please do subscribe sa channel ko and please hit the bell button for keep you updated sa mga bagong videos and bagong videos and notification. Okay? So, thank you for watching. Bye for now. Bye. Salamat po.